A'udhu Billahi Minash Shaitanir Rajeem wa bihinista'in wa alaihinatawakkal wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma baad mga minamahal kong mga magulang at mga kapatid sa panampalataya Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ngayong araw po ang pag-usapan natin ay patungkol po sa mga bagay na makakasira sa pag-aayunoh at ganoon din ang mga bagay na hindi ka nais-nais na ginagawa ng isang nag-aayuno sa araw ng Ramadhan. Magkaiba po yung mga bagay na makakasira at yung mga bagay na hindi ka nais-nais. Ang mga bagay na makakasira ay kapag ito ay ginawa ng isang tao ay masisira po ang kanyang pag-aayuno. Ang mga bagay naman na hindi ka nais-nais ay ito ay magbabawas ng kaniyang maaring ito ay magbawas ng kanyang pala kapag ito ay ginawa niya. Pero itong bagay na ito ay hindi po niya masisira ang ating pag-aayuno. Ang pinakauna na makakasira sa pag-aayuno ng isang nag-aayuno ay ang sadyang pagkain at pag-inom. Sinabi na Allah sa Barla Quran, Wa kulu wa hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma ilal layl Sinabi na Allah sa banal na Quran at magsikain kayo at kayo ay uminom Okay hatta hanggang sa dumating yung tinatawag na uh, ng bukang liwayway. Ibig sabihin, dumating yung uh, Fajr. Ha? At uh, minal til aswad. Okay? Uh, dito, ang kahulugan ng ayan na ito ay hanggang dumating yung tinatawag ng, ng uh, bukang liwayway. Ibig sabihin, maging malinaw. Uh, maging malinaw. Kaya inyong boin ang pag-aayon. Ibig sabihin, kapag dumating na yung Fajr, kapag nag-ada ng Fajr, ay tayo na ititigil na kumain. So pinahitulutan sa atin, bago magfajor na tayo ay kumain at uminom. Pero isa po sa makakasira sa pag-ayuno ay kapag nagada ng fajr ay dapat tumigil na tayo sa pag-inom at pagkain. Kapag nag-ada ng fajr at pagkatapos ng adan, tayo pa ay kumakain at umiinom, masisira po ang ating pag-ayuno. Simula so, po sa madaling araw hanggang sa magrip, ay tayo po ay hindi pinapahintulutan na kumain at, umin at uminom kapag tayo ay nag-aayuno. Okay. Yan po ang pinakauna, yung sadyang pagkain at pag-inom. Uh, paalala nakapag ang isang tao ay nakalimutan na na siya ay nag-ayuno at siya ay uminom o, siya, uh, o kaya ay, siya ay kumain, ito ay nakalimutan niya. Ay tunay na siya po ay tinatawag na pinakain at pinainom, pinainom ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nabanggit ito sa hadith ni Imam Bukhari at Imam Muslim na sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam man nasiya wa huwa sa saimun fa akala aw shariba falyatim falyatim sawmahu fa innahu at'amahu Allah wa saqahu Kapag ang isang tao ay nakalimutan niya na siya ay nag-aayuno, siya ay kumain o kaya ay uminom, ay tunay na kaniyang itutuloy ang kaniyang pag-aayuno, hindi ito makakasira sa kaniyang pag-aayuno dahil tunay ng Allah subhanahu wa ta'ala siya ay pinakain at pinainom. So ito ay kung nakalimutan ng isang tao. Halimbawa sa isang nag-umra, pagdating niya doon sa tinatawag na daanan na mayroong nga uh, tinatawag na mga tubig ng zamzam, siya ay uminom. Kahit na siya ay halimbawa uh, taga Jeddah o taga malapit lang sa Makkah, hindi siya tinatawag na nagta-travel, so uminom, uminom siya, nakalimutan na siya ay nag-aayuno. Dahil ang nag-aayuno po, yung, yung nag-aayuno na naglalakbay ay pinapahintulutan po na mag-break ng fasting kapag siya ay naglalakbay. Pero yung hindi naglalakbay, kapag nakalimutan po niya na siya ay kumain, siya ay uminom, ay uh, hindi po ito makakasira sa kanya. Yan po ang sinabi ng uh, propeta sa, salam sa kanyang hadith na itutuloy lamang niya ang kanyang tinatawag na uh, pag-aayuno at ito ay dahil siya ay pinakain at pinainom ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ang sinasadyang pag-inom at pagkain ay tinatawag na makakasira po ito sa tinatawag na fasting. So yung uh, pagkain at pag-inom. Ngayon, babasok naman dito yung ibang uh, tinatawag na mga pagkain na tulad ng tinatawag ng uh, siguro yung dextrose. Kasi makikita nyo, ang uh, isang may sakit ay wala siyang lakas. Kapag dating, pagdating ito sa hospital, ay ilalagyan siya ng dextrose upang magkaroon ng uh, tinatawag ng energy ang kanyang katawan dahil may food, food supplement o may food ano sa, sa dextrose. Kaya sinabi ng ating mga ulama na ang dextrose ay ito ay makakasira sa pag-aayuno kahit na ito ay sa pamagitan lamang ng uh, tinatawag ng uh, paglalagay sa pamagitan ng uh, injection o kaya yung tinatawag natin na uh, pamagitan ng dextrose dahil ito ay mayroong uh, food supplement mayroong pagkain na nakakatulong sa tao para siya ay uh, hindi kahit hindi siya kumain ay nagiging malakas siya so ito po yung ibang sinasabi natin mga ulama na ang mga bakuna o yung mga vitamins o anumang mga ano na nagpapalakas sa tao yan po ay kasama sa tinatawag na uh, nakakasira sa pag-ayuno. Katulad po yan ng pagkain, tulad po na sinabi natin na dextrose. Pero yung tayo ay kukuha po ng malit na dugo, wala pong problema doon, o kaya ay mag, may inject sa atin na ibang mga ano mga gamot na ito ay tinatawag na hindi ito nagpapalakas sa tao, wala siyang mga food supplement, ay ayon po sa ating mga ulama, kanilang sinabi na ito po ay hindi makakasira sa pag-aayuno. Pero kapag ito ay merong food supplement, merong pagkain, merong energy na nagpapalakas sa tao, ito po ay makakasira sa pag-aayuno ng isang tao. So malinaw po yun. Kabilang po sa mga pagkain at inumin, yung dextrose, dahil yan po ay kilala po natin ang bagay na yan, yan po ay isa sa binibigay sa mga may sakit dahil meron po itong mga food supplement energy para lumakas ang isang tao. Okay. Uh, pangalawa, ay ang pakikipagtalik. Ito ay sa may asawa na pakipagtalik sa kanyang asawa sa umaga ng Ramadan. Dahil pinapahintulutan po ang pakipagtalik sa asawa sa gabi ng Ramadan after ng iftar. Pero sa umaga ng Ramadan, yan po ay pinagbawal ng propeta sa Allah. Kaya isa po sa mga makukuha natin na aral sa buwan ng Ramadan ay tayo po ay tinuturuan na magkaroon ng tinatawag ng pagtitiis ng pagsunod kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil kung makikita natin, ang, pini, ang, ang ipinagbawal sa atin sa umaga ng Ramadan ay yung mga pagkain, tubig, na yung gusto-gusto ng tao, kailangan niya, ganun din yung pakikipagtalik sa asawa. So ito ay uh, bilang itinuturo sa atin na buwan ng Ramadan upang tayo ay magkaroon ng tinatawag na pagtitiis. Dahil napakahalaga po ang pagtitiis sa isang mananampalataya. Ito ay isa sa mga foundasyon upang siya ay magtagumpay. Kahit sa makamundong bagay, kailangan ng isang tao ay magkaroon siya ng sabar o pagtitiis at yung uh, tinatawag na pagsunod sa utos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay. Sa may mga katanungan, babasahin po natin mamaya insya Allah. Bihid nila. Uh, yung pakikipagtalik naman, ay napakadelikado ito, kaya dapat iwasan. Kaya nga sinabi ng mga ulama, na kapag ang paghalik sa asawa, kung yung ang ang, ang uh, isang tao ay uh, malakas yung kanyang kagustuhan ibig sabihin yung pagnanasa ay maari mag, makagawa siya ng uh, tinatawag na ipinagbabaw sa buwan ng Ramadan ay mas mainam na hindi siya tinatawag na kumalik sa kanyang asawa ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay humahalik sa kanyang mga asawa pero uh, siya ay tinatawag na may kakayahan sa kanyang sarili pero kapag ang isang tao alam niya sa kanyang sarili na magiging dahilan ito ng kanyang paggawa ng uh, isa sa mga pinagbabawal, yung pakikipagtali, kahit ito ay halal sa, is, sa, ano, sa isang mag-asawa, pero sa umaga ng Ramadan, ito ay pinagbawal. Kaya ito ay sikapin natin. Sinabi ng mga ulama, kasama ito sa mga magkruho, hindi ka nais-nais na gawain. Kapag makita ng tao na dahil sa kanyang pagalik sa asawa, ito ay magiging, mara, ma ma ito ay magiging dahilan na siya ay tinatawag na makagawa ng pagtatalik. So, dito, kapag ang isang tao ay nakagawa ng pagtatalik sa umaga ng ramadan ay meron siyang tatlong dapat gawin. Una, siya ay dapat na magbalikloob kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito ay kasalanan kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangalawa, siya ay magbabayad ng isang araw na pag-ayuno. Pabayaran niya yung tinatawag na kanyang tinatawag na uh, naiwan na pag-ayuno. At uh, pangatlo, na kanyang dapat gawin ay yung kafara. Ano yung kafara? Ang kafara ay uh, mayroong sunod-sunod ito. Una, kung kaya ng isang tao, ay siya ay magpalaya ng alipin. Sa panahon ngayon, walang alipin. Uh, pangalawa, ay yung tinatawag na pag-ayuno ng dalawang buwan na sunod-sunod. Dalawang buwan na sunod-sunod. Ibig sabihin ay sunod-sunod yun. Hindi pwede na mayroong pagkita na hindi ka nag-ayuno. Maliban lamang kung ito ay mayroong kang sapat na dahilan. Pero kung walang sapat na dahilan, ay kinakailangan po na sunod-sunod yung pag-aayuno sa dalawang buwan. At kung hindi naman kaya magpa, magpa, magpalaya ng isang alipin, hindi rin kaya mag-aayuno ng dalawang buwan na sunod-sunod, ay magpakain ng anim na pot tao. 60 ka, 60 ka tao na pakakainin mo sila na sila ay mabubusog. So yan po ang parusa sa mga tao na sila ay sa mag-asawa na sila ay sa kanilang asawa sa umaga ng Ramadan. Uh, magbalik loob kay Allah. Uh, yung iba naman sinabi nila na hindi na kailangan mag-ayuno bayaran kasi mayro, mayroong kafara. Pero ang ibang mga ulama kanilang sinabi na magbabayad pa rin siya ng isang araw at gagawin niya pa rin kung ano kaya niya doon sa kafara. Kasi sunod-sunod 'yan. Pagpapalayan uh, pagpapalaya ng alipin, kung hindi kaya ay sunod yung pag-ayuno ng dalawang buwan, kung hindi kaya ay magpakain ng uh, mga 60 katao na sila yung mga may hirap at sila yung mga nangangailangan at hindi yung mga mga kapartners mo sa ano, business na mga mayaman. Hindi. Ang kailangan pakainin ay yung mga nangangailangan at yung mga mahihirap. So, yan po ang pangalawa. Uh, uh, ano natin dito yung pakikipagtalik. Pakikipagtalik. Okay? Uh, pangatlo ay yung sadyang pagsusuka. Sadyang pagsusuka. Yung sinasadya, ibig sabihin minsan ay ano, Uh, pinapasok ang kamay niya sa kanyang uh, loob ng kanyang bunganga tapos siya ay nagsusuka. So kapag ang tao ay sinadya niya, ang bagay na ito, ito ay makakasira sa pagayon. No? Pero kung normal, ang isang tao ay may naamoy siya na hindi maganda, siya ay nakapagsuka, hindi po ito makakasira. Pero ang makakasira po ay yung tinatawag na kanyang uh, tinatawag na pinilit. Ito ay kaniyang sinadya. Sinabi sa hadith ni Propeta, salam, ang sino mang nagsuka ng hindi sinasadya habang siya ay nag-ayuno, magkagayon siya ay walang pananagutan. Okay, hindi siya uh, hindi masisira ang kanyang uh, pag-ayuno. Dapat ang sino mang sinasadya ang pagsusuka, sumakatwi so tungkulin niyang magbayad. Kung sino man ang tinatawag na uh, pinilit niya na siya ay magsuka, ay tinatawag na masisira ang kanyang pag-ayuno. Yung mga hindi naman pinilit, ibig sabihin, uh, kusa, ito eh, halimbawa, may, gaya na sabi natin, may naamoy siya na di maganda, siya ay nagsuka, hindi po makakasira sa uh, pag-aayuno ang tinatawag na hindi sinasadyang pagsusuka. Okay. Uh, kabilang din, kabilang din sa makakasira sa pag-aayuno uh, ay yung paglabas ng dugo sanhinang pagreregla o panganganak. Kapag isang babae, meron siyang uh, tinatag na uh, dumating yung kanyang buwan ng dalaw, sa oras na dumating sa kanya ito, ay masir masisira niya yung kanyang pag-ayuno. At hindi siya pwede mag-ayuno bilang awa sa, ka sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang kalagayan, ang may regla sa kanyang bagong panganak, hanggang sa tinatawag na mat matanggal na yung, kanilang yung dugo mula sa kanila at pagkatapos ay sila ay tinatawag na pwede na mag-ayuno o sila ay magbabayad sa kanilang mga naiwan na tinatawag na uh, mga dapat mga naiwan nila na hindi dapat na o yung hindi nila na pag-ayunuhan sa buwan ng Ramadan. So ang regla at saka yung bagong panganak kapag nagkaroon sila sa mga kababaihan, yan po isa sa mga dahilan na sila ay hindi po uh, tinatawag na uh, mag-ayuno at ganun din na masisira kung sila masisira ang kanila pag-ayuno kapag ito ay nangyari sa kanila halimbawa, ito ay tanghali nag-ayuno siya. Pag dumating sa ang babae sa kanya yung regla sa tanghali kahit na isang oras bago mag-ada ng magrip so masisira po ang kanyang pag-ayuno dahil sa pa, dahil sa tinatawag na pagdating ng regla at ganoon din sa kapanganganak sa isang isang buntis kung ka, kaya niya mag-ayuno pero actually karamihan naman pag malapit ng uh, mga anak ang babae mas mainam po kung makakasira ito sa kanila o hindi na kaya mag-ayuno na siya po ay uh, magbayad na lamang at mag-break ng kanyang fasting para sa kanyang sarili at ganoon din na para sa kaniyang anak pero kung kaya po niya, wala pong masama na siya ay mag-ayuno. Okay. Kabilang din sa mga, mga makakasira sa pag-ayuno ay ang sadyang pagpapalabas ng semelya. Sinasadyang pagpapalabas ng semelya. So, lalabas dito yung sinasabi natin na, na naginip ang tao. Ang tao kapag siya ay nanaginip at may lumabas na semelya, o kaya hindi siya nanaginip, may lumabas na semelya, nakita niya, pagising niya, yan po ay hindi sinasadya, hindi po makakasira sa pag-ayuno ang bagay na yan. Pero, ang sinabi ng mga ulama na ito ay makakasira, ito yung sinasadya ng tao. Okay? Ito yung uh, sinasadya ng mga tao. Meron ibang mga ulama na kanilang sinabi na ang sadyang pagpapalabas ng semelya ay hindi makakasira. Uh, pero ang pinakatama, at ito yung majority ng ating mga ulama, ay kapag ang tao ay sadyang pinalabas niya ang kanyang semelya, ay ito ay kasama o mabibilang sa makakasira sa pag-aayunan ah uh, kabilang din sa makakasira sa pag-ayuno ay yung tinatawag na hijama. Yung hijama. Ano yung hijama? Yung cupping. paglabas ng, pagpapalabas ng dugo, ito ay gamot ng propeta sa lahol salam. Hijama o yung kaping na tawag natin. Uh, ang iba mga ulama, ang kanilang pananaw sa hijama, nagkaroon ng dalawang pananaw ng ating mga ulama sa hijama, ito ba ay makakasira, ito ba ay hindi makakasira. So ang mga ibang ulama nagsabi na ito ay hindi makakasira, ang ibang ulama naban ay sila ay nagsabi na ito ay makakasira. At ang pinakatama po, insya Allah, ito yung pinakamalapit, ito ay makakasira sa pag-ayuno. Uh, dahil ang tao minsan, uh, merong mga hadith ng propeta sallallahu alayhi wa after al-hajjim uh, wal-mahjum, Uh, na, nasira yung pag-aayuno ng nagpa-hijama at saka yung nag-hijama. yung gumawa ng hijama. Ang, ang gumawa kasi sa panahon ng propeta sallallahu alaihi ay ginagamit ito na minsan ay kailangan pa ng gamitin ang kanya buka nga para i, para ihipin yung tinatawag ng mga dugo sa katawan ng tao. Kalimba kung sa ulo niya nilagay ay yung gumagawa ng hijama ay kailangan niyang ihipin. Pero sa panahon natin ngayon ay wala pong ganoon. Kundi ilalagay lang ito sa pamagitan ng na uh, tinatawag ng uh, mga panibagong mga kagamitan ay hindi na po kailangan yung mm, mga yung pag-ihip o ano pa man. Kundi ito ay may gamit lamang po at yung yun ang mag uh, ng dugo sa tinatawag na ulo ng tao kaya sa kanyang ibang parte ng katawan dahil ito ay gamot itong hijama na ito. So ang pinakatama po kapag naghijama ang isang tao ay siya po ay tinatawag na uh, masisira ang kanyang pag-ayuno dahil marami pong dugo ang lalabas sa sa kanya. Okay? Uh, ganon din, ang iba mga ulama, kanilang sinabi, napapasok dito yung pagdudonate ng dugo dahil sobra yung pagdudo dahil sobra yung dugo na manggagaling sa tao. Okay? Ganon din ang pag uh, ng dugo ay nahati ang mga ulama. Mayroong nagsabi na ito ay hindi makakasira, Mayroong nagsabi na, na ito ay uh, makakasira ng pag-ayuno. Pero ang pinakamainam po ay uh, mag-break ang tao. Dahil kapag makikita natin sa mga nasubukan na mag ng dugo, pagkatapos <clears throat> natin mag ng dugo, ay meron pong mga pagkain doon. May mga juice, may mga ano, mga bagay doon na dapat na inumin natin para o kainin natin para uh, tayo ay lumakas. Dahil nag, uh, naghihina po ang katawan ng isang tao na ng dugo. Uh, kaya po, ang ating mga ulama, nahati sila sa pananaw na ito at pinakamalapit po kung ano, mas mainam po na tayo ay uh, mag-break ng fasting para hindi tayo mahirapan at ganun din na pagkatapos ay magbayad na lang tayo kung ito ay kinakailangan. Kung ito pa ay kinakailangan na mag tayo ng dugo. Uh, kabilang din sa makakasira sa pag-ayuno ay yung paglabas ng tao sa Islam. Ngayong araw, alimbawa, ah, nag-ayuno siya. Tapos ngayong tanghali ay meron siya mga paniniwala na maglalabas siya sa Islam. So, siya ay hindi naniniwala sa araw ng pagkukum. wala araw ng pagkukum. Walang, ano, hindi, hindi ako naniniwala sa paraiso at saka, ano, uh, imperno. Sinabi ng Allah, merong paraiso, merong imperno. Ah, wa, hindi ako naniniwala sa bagay niya kasi hindi ko nakita eh. O, so, hindi siya naniniwala kahit na may mga dalil, may mga katibayan sa Quran, may sinabi ang propeta. So, yung mga bagay nito, ay maglalabas siya sa relihiyong Islam. Kahit na pinaliwanagan siya, lahat-lahat ay, uh, ay, pinaliwanag sa kanya, pero sabi niya, wala. Okay? So ito, pag na ito, ay siya itinatawag na lalabas sa Islam. Ngayon, kung sabi niya, after one hour, sabi niya, napag-isip-isip niya na totoo nga mayroong paraiso at mayroong imperno. So ibig sabihin, ngayon, natauhan siya. Okay? Natauhan siya. So siya ngayon ay nasira ang kanyang pag-ayunong dahil yung mga bagay na sinabi niya, yung mga paniniwala niya ngayon, o 'Yung mga gawain niya yun, ay lalabas siya sa relihiyong Islam. Yung kaniyang paniniwala ay hindi paniniwala sa anim na haligi kahit na matibay ang mga katibayan at binigyan ng kaalaman, hindi naman siya mangmang, -mang, hindi naman siya ano, sinab pinaliwanagan siya, pero ganoon pa rin ang kaniyang paniniwala. sa so, lalabas sa Islam. Kaya siya ay magsasyahada ulit, siya ay magbabalik lob kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at yung araw niya yun, ay masisira yung kaniyang pag dahil sa kaniyang ginawang paglabas sa relihiyong Islam. Uh, ganun din, nakasama rin sa makakasira Sa pag-ayuno, yung Intensyon na sinira ng tao ang kanilang pag-ayuno uh, Halimbawa Ang isang tao, siya ay nag-intensyon Na sinabi niya Sa kaniyang sarili na Tanghali ngayon, ng Ramadan Sabi niya, tapos uh, Napaisip siya, sabi niya Kalas, ngayon ay ano uh, Sinira ko na ang aking pag-ayuno Pinutol ko na ang aking pag-ayuno Nag-break na ako, uh, kahit hindi siya kumain pero intensyon niya ay sinira niya ngayon. Pinutol niya ang kanyang pag-ayuno. Nasira ang kanyang pag-ayuno. Dahil ang intensyon niya pag-ayuno ay kailangan. Pero kung pinutol niya ang kanyang pag-ayuno, nasigurado siya sa kanyang sarili na pinutol niya ang kanyang intensyon sa pag-ayuno, nasira ang kanyang pag-ayuno. Magkaiba naman yung sinasabi niya na kung may pagkain sa bahay, ay kakain ako. Isirain ko yung ano, fasting ko. Pero pagdating niya sa bahay, walang pagkain, ay tinatawag na ay, hindi siya kumain dahil walang pagkain. So, siya ay nag ng kanyang uh, pag-aayuno. So, hindi po masisira yung ano kasi uh, ano siya, wala siyang nakita pagkain at hindi siya kumain. Okay? Pero yung tinatawag na pinutol niya, yung intensyon niya, ngayong araw, nag siya, pag, dati ng tanghali, sabi niya, sa kanya puso, intensyon niya, tapos tatapusin ko ngayon ng ang pag-aayuno, ayaw ko na mag-aayuno ngayong araw. Okay? So, automatic yun kapag ang intensyon ng tao ay masisira na agad yung kanyang pag-ayuno. Uh, okay. Uh, pangalawa yung topic natin ay yung mga bagay na hindi ka nais na, -is na gawain ng taong nag-ayuno. Insya Allah, sasagutin natin mamaya yung mga katanungan sa comment natin. Mga bagay na hindi ka nais na -is. Yung kanina pinag-usapan natin, yung mga bagay na makakasira sa pag-ayuno. No? Makakasira sa pag-ayuno. No? Automatic yung, pag mga bagay na yun, ay masisira ang ating pag-ayuno. No? Ngayon naman, ito yung mga bagay na hindi ka nais na sa pag-ayuno. No? Ito ay makakasira sa gatipala natin pero hindi ito ay makakasira sa pag-ayuno. Una, labis na pagmumugmog at uh, pagsinghot. Yung pagmumug at pagsinga. Okay? Pag ano ng tubig sa udo. Yung labis. Ang, ang pagmumug naman at saka pagsinga, nahati ang mga ulama dito. Mayroong ibang mga ulama na kanilang sinabi na ito ay sunna. Mayroon namang ibang ulama na kanilang sinabi na ito ay obligado. At ang pinakatama po, ang pagmumog at pagsinga ay yan po ay obligado sa hudu. Kailangan po talaga ito. Pero, ang hindi po kanais-nais ay kapag sa umaga ng Ramadan ay tayo ay labis na magmumog at magsinga. Pag ano ng tubig ay gaganon ng tubig hanggang sa baka may pumasok dito. Okay? So, ito ay hindi ka nais-nais. So, ang pagmumug natin sa Ramadan ay simple lamang po. Tayo ay mumug ng simple at hindi yung labis-labis. Kasi ang paglabis na pagmumug ay ito po ay sunak kapag at pagsisinga, pagsinghot, kapag hindi Ramadan, ito po ay sunnah. Ito po ay sunnah. Pero kapag sa Ramadan, umaga ng Ramadan, ito po ay uh, yung labis na pagmumug at pagsinghot, uh, sa, ng tubig ay ito po ay makro o hindi ka nais-nais. So tayo ay magbubog lamang ng napakasimple upang hindi po maiwasan natin na baka makainom tayo ng tubig. So, uh, tayo lamang po ay magbumog at magsinga ng simple. Pero obligado po ang magmumog at hindi po pwedeng iwan ang magmumog at saka yung pagsingot ng tubig. Okay. Uh, pangalawa, ang pagtikim ng, pagtikim ng pagkain na di kinakailangan. Pinapahitulutan po ang pagtikim ng pagkain. Paano po tikman ang pagkain? Ang pagtikim ng pagkain, kung meron tayong kutsara, yung dila lang natin. Okay? Kasi ang, ang tiki, ay uh, yung, yung panlasa natin ay sa dila lamang. So, hindi po kay, kinakailangan, hindi po dapat na uh, ano natin, no? Uh, inumin pa natin yung i, i ano pa natin sa bunganga natin yung titikman natin na pagkain. Lalo na ito sa mga kababaihan kasi ito eh. Mostly sa kababaihan. So kapag gusto nating tikman, may asin ba o wala, o ano ba yung lasa ng ano, pinapahintulutan po kung kinakailangan. Kung nag-alanganin tayo, may asin ba o wala? Okay. So titikman po natin, paano tikman sa pamagitan po ng ating panlasa yung dila natin. Hindi po natin iinumin o kakainin yung pagkain, hindi po. Kasi pag kinain na pumasok dito, har, ano na, masisira ang ating pag-ayon no? kapag may pumasok sa uh, lalamunan natin. So dito, ang pagtikim, ng pagkain kung kinakailangan, wala pong problema doon. Pero kung hindi kinakailangan, alam naman natin na tinikman na nga ng asawa ng babae tapos patitikman mo pa sa asawa yung uh, tinatawag na niluluto, hindi na kailangan. Sapat na yung isa na malaman niya kung may asin o maanghang o ano ba. At yung pagtikim ay yung sa pamagitan ng dila natin at hindi po yung tinatawag na Uh, kailangan pa na lasahan natin ang pumasok sa uh, ano natin sa bunganga natin kasi baka ito ay tinatawag na uh, pumasok sa lalamunan natin at masira ang ating pag oh. Kaya sinabi ng mga ulama na uh, hindi ka nais-nais yung pagtikim ng pagkain kapag hindi kinakailangan. Pero pinapahintulutan po kung kinakailangan. Okay. Uh, ang, okay, ganito rin, kanina rin, natin ang paghalik sa asawa, pag, uh, pagyakap, at Uh, kung may malakas na kagustuhan sa gawaing sexual Ang isang tao, alam naman niya ang kanyang sarili Kung ito ay, nakikita mo na ito ay Minsan baka ma ma magiging na masira ang pag mo Ay mas mainam na eh, hindi na yung tayo uh, humalik At saka yung makap sa ating asawa Pero ito po ay alam na, nakadepende po ito sa sitwasyon ng tao Alam po ng bawat tao ang kanyang sarili Okay? Ah... Uh, kasama rin sa mga hindi ka nais nais hindi lamang sa Ramadan maging sa hindi Ramadan ay ito ay hindi ka nais nais pero sa Ramadan ay ito ay mas lalong pinagbabawal yung pagsisinungaling panlilibak pagbumura mga pag-iinsulto yung paninirang puri marami po yan sa buwan ng Ramadan sa sa ano sa pamumuhay ng bawat tao ay meron talaga yung mga tao na nanirang puri na ano ganito pero ito po ay tinatawag na kasalanan ito ay kabilang sa mga makakasira sa mga mabubuting gawa ng isang tao ang paninirampuri, yung uh, pagkakalat ng ano, mga hindi magagandang uh, mga salita sa kapwa, yung uh, pagsisinungaling, panlilibak, lalo na yung mga panlilibak. So yan po ay ipinagbabawal sa buwan ng Ramadan kahit sa hindi buwan ng Ramadan. Pero sa buwan ng Ramadan ito ay mas lalong ipinagbawal at ito ay hindi kanais-nais na ginagawa ng isang mananampalataya na siya ay nagaiuno. Ah uh, Okay. Ganun din yung pagpapahuli sa iftar. Ay, hindi po ka nais-nais yan. Kapag po nag-adan, at hindi po yung adan ang ano natin. Kasi kung may oras po tayo sa ating bahay, exactly po yung oras natin, alam po natin na sigurado yung oras natin, uh, tayo po ay pag dumating yung oras, at sinigurado natin na dumating yung oras, ay mag-iftar po natin. Mag-iftar po tayo kahit wala pong wala pang adan. Kasi ang adan, maaaring nahuli yung nag-adan, nag-iftar muna yung nag-adan tapos saka, saka pa siya nag-adan uh, nag kapag uh, pagkatapos ng kaning iftar. So, maghihintay kayo ng, ng, limang minuto. Uh, kasi mag iftar pa siya. O kaya may napuntahan. O kaya nawala yung uh, ilaw sa masjid. O ano. So, hindi po nakakonektado yung ano natin sa adan. Kundi, nakakonektado po yan sa oras. Pero karamihan po sa atin, ay uh, marami po, lalo na kapag sa Middle East ka, kung sa lugar ka ng ibang mga parte ng Mindanao, ay puno-puno ang magkakatabi ang masjid. So, talagang meron at meron sa kanila na mauuna mag -adan. So, kapag nagadan, yung mga malalapit na masjid, alhamdulillah, exactly, pumasok yung oras natin, gusto natin makasigurado, tayo na po ay mag-iftar. At hindi po, ang iftar natin ay after ng sala. Marami po kasi ganito, na magsasala siya, saka siya mag-iftar. Ang iftar po, ang propeta salam ay nag-iftar siya ng tinatawag na fresh na ditch, o kaya ay kung wala, ay yung hindi fresh, yung tinatawag na tamr, okay? Kung wala naman ay tubig. O kaya kung walang meron doon ay yung intention mo sa sarili mo na nag-break ka ng fasting mo. Intention mo na nag-break ka ng fasting mo. So, kung meron po gayon sa mga masjid natin sa Pilipinas, may mga prochalat, may mga saging, may mga mashallah. Napakaganda po mag-fasting sa Pilipinas. Alhamdulillah, uh, masaya actually karamihan po sa lugar natin, uh, masaya po kapag sa mga lugar natin sa mga probinsya, sa ano yung pag-ayuno diyan, masaya yung mga tao, yung mga kasama ng mga pamilya mo, yung kamag-anak mo, maganda po mag- mag-fasting sa ating mga lugar. Okay, so ang sunna po ay kapag nag-adan, kapag dumating yung oras, tayo ang mag-iftar. At hindi po ihuhuli na pagkatapos ang sala, saka mag-iftar. Okay? Kasi hindi po kailangan yung maraming iftar, kundi yung ang, uh, tubig lamang o kaya ditch lamang, sapat na yon na mag-break mo yung fasting mo. Kung gusto mo kumain after ng isya, ng kanin o ano gusto mo, nasa sayo na yon. <clears throat> okay, ang uh, hindi rin kanais-nais yung pagpapatuloy ng pag-ayuno nang hindi kumakain. Yung tinatawag na wisal. Ibig sabihin, nag-ayuno ka ngayong araw, pagdating ng magrib, hindi ka kumain. Ha? Hindi ka kumain. Tapos, pagdating ng suhur, hindi ka rin kumain. Hanggang sa pangalawang araw, ha? iftar. So, pinapahirapan natin ng sarili natin. Pero sinabi ng propeta, sallallahu alayhi wasallam na kung ang tao ay gusto niyang mag-wisal, yung idiretso na yung pag-ayuno niya, ay pwede siyang hindi mag-iftar pero sa suhor, sa fajr ay kailangan siyang kumain. Yun lang ang pinahintulutan sa atin. Maliban doon, hindi po, hindi po pwede na i-diretso natin. Yan lamang ang pinahintulutan ng propeta sallallahu alaihi wasallam na wisal na pwede hindi tayo mag-iftar hanggang sa madaling araw pero pag dumating ang madaling araw, kailangan po na tayo ay kumain. Yan po ay nasa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya hindi po mainam yung dire-diretso na kakain, yung tinatawag na na wisal. So yan po ang isa sa mga ano, Uh, mga mga bagay na uh, hindi po kanais na sa buwan ng Ramadan. At marami pong uh, mga ano mga bagay na ano insya Allah, uh, marami pong mga lectures uh, mga ulama patungkol sa buwan ng Ramadan. At isa po ito yung napakagandang pagkakataon sa atin na bago sumapit ang Ramadan ay alam na natin yung mga bagay-bagay na gagawin natin sa pagpasok ng buwan ng Ramadan. So ngayon po insya Allah, bibigyan natin ng linaw yung ibang mga comment na may mga katanungan. Okay. Uh, unang tanong dito kanina. Saan ba yun? Ang paggamit po ba ng toothpaste, pwede po ba? Actually, ang paggamit ng ano, mas mainam po na tayo ay gumamit ng to toothpaste uh, kapag sa fajer. Uh, pagkatapos natin mag-ayuno, gumamit tayo ng toothpaste. Uh, pagkatapos naman kung kung amang uh, ibang mga ano naman, ay Mag-toothbrush siya gagamit ng toothpaste sa umaga. ayon po sa ating mga ulama, hindi po 'yan makakasira sa pag ayuno Pwede po 'yan. Pero mainam po para makaiwas ang isang tao ay gagamit siya ng toothpaste ng Madaling Araw kapag uh, tapos na mag-ayuno, maggumamit siya ng toothpaste. At kapag dumating nang ano sa umaga ng Ramadan, kung uh, gusto niyang mag-toothbrush, ay pwede gumamit pero huwag sumobra at dapat uh, mag-ingat baka may Pumasok sa ating lalamunan So yan po ay sinabi ng ating mga ulama Na wala pong masama dyan, yan po ay pinapahintulutan Okay Yung pagbayad ng dalawang buwan Kasama pati araw ng Bernis Ustad ha. Okay, ang yung ano Yung pagbabayad Kapag ang dalawang mag-asawa sila Ay uh, nagtalik Sa umaga ng buwan ng ramadan ay kung kaya natin mag-ayuno ng dalawang buwan na sunod-sunod, alhamdulillah. Kung hindi po natin kaya, pwede po yung magpakain tayo ng 60 katao na mga may hirap, na sila ay mabubusog doon sa pagkain. Pero kung ang pag-ayuno, ang kaya nyo, ang kaya ng dalawa na gusto nilang gawin, ay sunod-sunod po yan. Kahit anong araw po yan. Bernay, Sabado, Linggo, kasi sunod-sunod po yan eh. Two months na magkasunod. Okay? So, two months na magkasunod po yan. Ah... Uh, as lang hal na adan na po ang fajar ka na gising pwede po ba yung uminom ng tubig okay ang pag-aadan po halimbawa <clears throat> sinabi po na sa hadith ni propeta sallallahu alaihi wasallam na kapag ka uh, nag-adan at merong ang tao ay siya ay uminom ha nag-adan siya ay uminom sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay wag niya itong itapon wag niyang ano kundi Ituloy na niya kung nandun na Nag-adan Tapos siya yung umiinom So hindi kailangan na Tanggalin mo pa ito Ano kundi uh, Pwede siyang ituloy Pwede niyang ituloy yung iniinom niya Hanggang sa matapos na yung baso Katulad din ng ano May uh, kinakain tayo Tapos nag-adan Pwede po tayong uminom Pwede po tayong uminom Para maging maganda yung ano natin Kasi syempre pag may mga pagkain pa dito Kapag nag-adan Pwede po yun Pero ang pinakamainam po Sa isang muslim ay bago dumating yung Adan, ay tapos na siya sa kanyang pagkain. Exactly, ang suna po ay dapat yung malapit na yung Adan, saka tayo kakain. Kasi mas ano sa katawan natin yun eh, na tayo ay kumain ng uh, late na. Okay? Uh, pero, um, hindi natin ano dapat na ginagawa, maraming gawin ng iba na ano, ay yung tinatawag na kapag nag-Adan, saka pa siya iinom. Saka pa siya iinom kapag nag-Adan. So, yan po ay dapat na hindi. Kung kundi, bago mag-alam, exactly alam natin yung Adan, Bago mag-adan ay tapos na tayong kumain, tapos na tayong at tinatawag na uminom. Ngayon, gaya ng tanong, kung halimbawa, uh, nagising ka, ad, nag-adan, pwede kang uminom? Pwede pong uminom. Kasi ang oras po, ang oras po, uh, ang oras po ay hindi po exactly na ano. Kasi ang oras hindi minuto ay matatapos na yung fajr, papasok na yung, hindi po, segundo minuto ay mawawala na yung oras o yung ano, hindi. Uh, ang ano po yung yung oras na ito ay bin exactly binigay po ito ng ano may mga nag nagkaka, nagkakaiba po ito ng oras kaya makikita natin sa ibang ibang mga application na, sa iba't ibang lugar kahit magkakalapit magkakaiba-iba minsan yung tinatawag na oras nila okay so kapag nag-adan na nagising tayo adan so kailangan natin ng tubig uminom tayo walang problema doon kasi yun na yung oras na aalis na yung fajr patapos na yung o ano, ipapasok, I mean, papasok na yung Fajr So, ibig sabihin, patapos na yung uh, Yung tinatawag na Fajr al -Khadib. Ibig sabihin, yung sinungaling na Fajr Ibig sabihin, yung uh, unang Fajr Patapos na siya So, kapag kinakailangan po, uminom tayo Hindi po uh, makakasira yan Pero ang pinakamainam po, gaya na sinabi natin Sanay natin sa sarili natin, bago po mag-adan Ay tapos na tayong gumain Tapos na tayong uminom Pero kung kinakailangan, gaya po na sinasabi natin Na tayo ay kumakain, nag-adan Pwede po tayong uminom, insya Allah. Hindi po yan uh, makakasira sa ating uh, pag-aayuno. Hindi po ano yan, lalo na kung kinakailangan. Okay? So, ang sinasabi natin ano, yung tapos ka na, tapos ay sasadyain mo na uminom kahit hindi mo na ano, hintay mo na magadan sa kakaiinom. So, hindi po yun kanais-nais kasi pag pumasok na yung oras ng fajr. Okay. Meron ding tanong dito, uh, kung ayuno ko Ustad, uh, at nakita ko, Okay, ang pagsasalita po ng hindi maganda, pag away yung ano, yan po ay maaari makabawas sa gantipala. Pero hindi po makakasira sa pag-ayon. No? Ang makakasira po ng pag-ayon, kaya po nabagit natin, yung pagkain, yung ano, lahat po yung uh, ano, mga nabagit natin. Yung nakapagsalita ka ng ano, hindi po kanais-nais yan, at yan po ay maaari makabawas sa ating pag-ayon. Sinabi ng propeta, sa Rasulullah man lam -azur wal والجهل والعمل به فليس لله حاجة أن يدع تعمه وشرابه hindi na iwan ang mga masamang pagsalita at yung paggawa ng masama ay uh, hindi na hindi kailangan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang pagagutom So dito sinabi ng ating mga ulama na ang taong nag-aayuno pero gumagawa siya ng masamang salita o nakipag-away, maaring siya ay nag pero ang kanyang reward ay tinatawag na mababawasan at maaring ang kanya pag ay wala talaga siyang reward na makukuha doon. Okay? Uh, mayroon pa bang tanong? Inshallah. Okay. Uh, Ustad, sa pag-ayuno po ba yung salah? Pareho din po ba sa normal na salah? <coughs> ang pag-ayuno, ang salah po, ay meron po tayong limang salah. Uh, limang beses na sala. Uh, sa Fajr, Duhur, Asar, Magrib, at saka Isya. At saka yung mga Rawatib, ng Rawatib na bago magsala ng Fajr, uh, Duhur, uh, dalawa o apat na rak'a, bago ang Duhur, at saka after ng Duhur ay dalawa, after na Magrib, dalawa, after ang Isa ay dalawa. Yan yung mga Rawatib na sinasabi natin na uh, kaakibat ito ng mga sala. Ito ay sunna pero napakainom na ginagawa. Ang bago lang sa atin ay yung tinatawag na salatot taraweh salatut taraweh. Ang salatut taraweh, salatut tahajud, kiamul lahat yan ay tawag na uh, lay, sala sa gabi. Ang sala sa gabi ay pwedeng gawin ng bago ang Ramadan. Halimbawa, ngayon, hindi pa Ramadan, pwede tayo magkiamul lail, pwede tayong mag after, after sala ng isya, pwede tayo magsala ng, ng, ano, ng winter na yun ang kiamul ng tatlong uh, uh, gabi na ano, tatlong siyam, na tatlong raka, limang raka, pitong raka, siyem, o eleven na raka. Pwede rin na matulog tayo, tapos gumising tayo, yung tinatawag naman na tahajud. Ang tahajud ay, ibig sabihin ng tahajjud actually, eh, ang sinasabi ng mga ulama ay yung natulog siya, pagkatapos ay naggumising siya para magsala sa gabi, yan ang tinatawag na tahajud. Pero lahat yan ay tinatawag na qiyamul lail o sala sa gabi. Kasi ginagawa ito after ng isya, bago ang fajar. So yan ay, lahat ng sala ay tinatawag yan na qiyamul layl. So ngayon, ang ating mga ulama ay uh, mayroong tinatawag na salatu taraweh. Bakit ito tinawag na Salatut Tarawih at wala ito sa ibang Ramadan? Sa hindi Ramadan. Okay. Inawag itong Taraweh dahil ang mga sahaba sa panahon nila, sila ay nagpapahinga kada dalawang rak'a dahil mahaba ang kanilang binabasa. Napakahaba ang kanilang binabasa sa kanilang pagdarasal, siya ay, sila ay nagpapahinga. Kaya tinawag itong Salatut Taraweh. raha, pagpapahinga. Okay, so sila ay pagkatapos ng dalawang rak'a, haba-haba ng sala nila, sila ay tinatawag na magpapahinga. Ito na salato taraw Pero sa ibang mga ibang mga araw, pwede po tayo magsala ng Qiyamul Lail, salato tahajud. Wala po itong pagkakaiba. Ang ano lang natin sa Ramadan, ay sunna po na magsala ng grupo sa masjid yung tinatawag na Qiyamul Lail. Doon lang po yung pagkakaiba sa salat sa tinatawag ng salatot tarawih. Ang salatot tarawih ay sunna po na magsala ng grupo sa masjid sa buwan ng Ramadan. Yun po lang pagkakaiba. Pero yung katulad ng ibang sala, sa ibang hindi Ramadan at sa Ramadan, parehas puyan, yan. Parehas po yan. At ganoon lang, ganoon din sa Laylatul Qadar. Siyempre, merong Laylatul Qadar yung gabi ng, ng tinatawag na mapagpala na kapag ikaw ay nakagawa dito ng mga pagsamba ay pa uh, isang libong, uh, kayro kay min uh, isang libong buwan ang kanyang katumbas sa ibang uh, ibang mga araw yung yung ano niya gawain mong pagsamba doon so dito may Laylatul Qadar kaya nagpaparami tayo ng mga sala pero sa ibang ibang mga buwan pwede tayo magsala pwede, ano pero ang kaiba niya ay ang buwan ang Lailatul Qadar ay sa Ramadan mo lang siya makikita pero ang mga sala ay parehas po sa obliga sa hindi Ramadan at sa Ramadan magkaparehas lang po yan Um, ang kaiba lang niya, kaya po na sinabi natin ay uh, yung salatot taraweh ay suna po sa masjid at grupo sa buwan ng Ramadan, at hindi po siya katulad ng uh, tinatawag ng uh, hindi po buwan ng Ramadan. Okay? Ah, uh, Assalamualaikum. Kung nakakasira po ba ang pasti ng halik na pagsinasawa? Pagpasok trabaho po natin. Okay. Uh, ang paghalik sa asawa, uh, hindi po yan makakasira sa pag-ayuno ang sinasabi po ng mga ulama na ito ay maaring hindi maging kanais-nais nila. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam nabanggit sa mga riwaya na siya ay humahalik sa kanyang mga asawa sa buwan ng Ramadan, sa umaga ng Ramadan. Pero ang sinasabi ng mga ulama na ito ay maaring pumasok sa mga kruh. Ibig sabihin, hindi kanais-nais kapag ang tao ay mayroon siya tinatawag na malakas ang kanyang kagustuhan. So, ibig sabihin, ang kanyang paghalik sa kanyang asawa ay maaaring maging dahilan na uh, ito ay maging diretsyo na Uh, sila ay uh, tinatawag na uh, magtalik. Huh? excuse me sa words kasi kailangan natin ito. So, kapag ito, alam niya, malakas yung kanyang kagustuhan, binata pa, malakas yung kanyang kagustuhan, mas mainam po na umiwas. Lalo kung alam ng, alam, alam ng tao na ito ay magiging dahilan niya na masira ang kanyang pag-aayuno. Pero kung kaya po niya, tulad ng tao na alam niya sa sarili niya, na, uh, tulad nung may, uh, may edad na, So, wala pong ano doon. Nakadepende po ito sa uh, kalagayan ng tao. Kalagayan ng tao. So, hindi po makakasira ang paggalik sa asawa. Okay. Mm. Ang makeup specially lipstick. Uh, la hawla wala ko Wala, wala. hindi <laughs> ko alam mga actually an, ano. Uh, pero gaya po na sinabi natin, kung ang uh, makeup, lipstick, sa, sa asawa mo lang yung problema kasi baka maakit yung asawa tapos maging dahilan ng uh, pagtatalik at masira ang pag-aayuno kaya uh, ang babae din kailangan din na gumawa siya ng paraan hindi naman yung tinatawag na hindi maghuhugas hindi mag maglilinis maghuhugas pero iwasan din niya yung mga bagay na maaaring maakit ang asawa niya sa umaga ng ramadan after ng iftar, ah, bahala ka na sa gusto mong mangyari. Nasa sa atin na yun. Mag-lipstick, mag, mag para akitin asawa, kung ano man ang ano mag-asawa, ito ay nasa sa kanila. After ng mag-iftar, wala pong masama doon. Pero, kapag tayo ay tinatawag na sa umaga ng Ramadan, ang, ang lalaki at sa na mag-asawa, dapat po ay umiwas sila sa mga bagay na ito ay magiging dahilan nang tinatawag na maaring sila ay uh, makagawa ng ipinagbabawal ipagtatalik sa umaga ng Ramadan. Pero sa mga sa mga dalaga, kung sila ay sila ay nakanikap o nakahijab o nakanikap man ang tawag doon, uh, pwede po nasa kanila po 'yun, no? yung mag, ano sila sa, sa kanilang sarili lamang, wala po problema doon. Pero hindi po kasi pinagbabawal yung uh, paggamit ng makeup at sa lipstick na para mag-akit sa mga tao. Okay, so kung sa sarili lamang ng tao o sa mga kababaihan, wala pong problema doon. Nasa kanila po 'yun kay uh, na wala pong masama na magpaganda ang tao. Okay? Pero ito ay kung dalaga siya, ay dapat sa mga kapwa kababaihan lamang nakakakita at hindi po narapat na ito'y makita ng hindi niya maharam. Okay, Sheikh, uh, pag umiyak, uh, lumabas ng luha, nasirba. Okay, ang pag uh, ang pagiyak at luha hindi po 'yan makakasira. Katulad po 'yan kung meron yung mga drop sa, sa mata, yung mga drops na gamot at saka sa tenga, hindi po yan makakasira ayon sa ating mga ulama. Ang makakasira lamang kung ito ay nilagay sa ilong at nilagay sa bibig, sa bunga nga, yan ay pag dito sa ilong at saka sa bibig, yan po ay makakasira sa pag-aayuno. Yan po ang ano natin ang mga ulama. Pero yung mga drops sa, sa tinatawag na mata at saka sa tenga, dahil hindi po yan yung main source na nakakapasok sa uh, ating ano, Uh, lalamunan yung pagkain. Uh, kaya po, ang sinabi nila kapag siya sa mata at sa tenga, hindi po makakasira. Yung luha naman, pag lumabas, wala po itong, hindi po ito makakasira kung tayo ay umiyak ng ano, ano mang dahilan ng pag ng tao. Uh, hindi po yan makakasira, hindi po kasama yan sa makakasira. Makaka ang sinabi po ng mga ulaman na ito ay makakasira ay yung sobrang dugo na lumabas sa tao. Pero, uh, maging yung dugo na sobrang dugo ay nahati din ang ating mga ulama dahil ang ibang ano mga ulama kanilang sinabi na ang mga sahaba dati sila ay nakikipaglaban at mayroong mga dugo na lumalabas sa kanila at hindi sila uh, marami sa kanila nag-aayuno pero nahati pa rin ang mga ulama doon at ang pinakamainam ay kapag uh, lalo na yung nagdonate ng maraming dugo mas mainam na mag-break ng fasting kung ito ay makaka sa kalusugan ng tao dahil ito ay nangihina sa katawan ng tao kaya mas mainam po upang hindi mahirapan ng tao Uh, kung halimbawa, uh, nagagalit ang isang tao, matapos hindi naman niya pinalabas ang kinagalit niya, hindi niya. May kasalanan din po ba? Okay. Ang tao, ang isang tao na rapat kapag siya nagagalit, kaya ang sinabi ng propeta sa Allah sallam, laisa shadidu bisur'ah. Uh, hindi tunay na matapang ang tao na hindi niya mapigilan ang kanyang sarili kapag siya ay nagagalit. Ang tunay na matapang ay siyang napipigilan niya ang kanyang sarili kapag siya ay nagagalit. So kapag tayo ay nagalit, pinigilan natin ang sarili natin, meron po tayong gantipala sa bagay na ito. Meron po tayong gantimpala sa bagay na ito. Pero kung nagalit ang isang tao, nagsalita siya ng masama, kasalanan yon at mababawasan ang, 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 pag, ang, gantipala ng tao, pero hindi po ito makakasira sa pag-ayon. Hindi po ito makakasira sa pag-ayon. Okay? Okay. Ang sinasabi po na dito ay yung uh, sa kapag tayo ay last sujud, pwede po ba magdua? Ang kunot, yung, yung kunot na sinasabi ng ano, pwede po ito kapag ka, yung grupo na kunot ay kapag sa ano, may mga pangangailangan ang bawat lugar, bawat mga pamayan ng mga Muslim, sila po ay nagkukunot. Halimbawa sa Fajr, sila po ay nagkukunot. Pero sa ibang mga ano, hindi po Uh, sinabi natin mga ulama na hindi po uh, uh, ito ay mainam. Pero yung kapag tayo ay uh, tinatawag na magsala ng sunna. Okay? Sunna. Uh, halimbawa, tayo ay nagsala ng kiamunlay uh, o after ng isya, tayo ay nagsala ng tatlo o lima rak'a na salatulwiter. Yung tinatawag na huling rak'a huling rak'a natin, ay pwede po tayong eh, pwede tayo magduan, na itaas natin ang ating kamay uh, pagkatapos ng tinatawag ng ating uh, uh, pagyuko. Pag tayo ay nakayuko, tumaas tayo sa yuko natin. sa Allahu liman hamida, Rabbana walak Bago tayo magsujud, pwede po tayo, pwede natin itaas ang ating kamay at tayo ay manalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Yan po ang sinabi ng ating mga ulama na yan po ay uh, pinapahintulutan. Okay? Uh, dito, last Uh, sa sujud naman, baka ang ibig niya sabihin, pwede pong manalangin sa uh, kada sujud natin. Bagkos, yan po ay sunna. Sinabi ng propeta, salaw salam, ang pinakamalapit na sitwasyon ng tao sa kanyang tagapaglika, kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay kapag siya ay nakasujud. So, every time na tayo ay magsujud, pwede po tayo manalangin. Wala pong masama. Yan po ay sunna kung, kung tayo ay manalangin. Wala pong masama doon. Uh, eh ang pagpahid ng Vicks sa ulo. Okay, ang VIX wala po. Hindi po ito makakasira ang Vicks Lalo na kung sa ulo natin ilagay. Sa ulo dito, uh, karamihan po masakit ang ulo. Wala pong, hindi po makakasira ang Vicks Uh, na ano, magiging ano, umiwas ay kapag ito ay nilagay sa loob ng, sa loob ng ilong natin dahil masyado natin naaamoy yung ano niya. Kasi ang VIX na ano, meron siyang sariling ano, uh, may mga may, uh, may mga ano siya Uh, ibang mga bagay na nakahalo doon kaya pag pinasok natin sa ating ilong para gusto natin masyadong ano, mas mainam na iwasan natin. Uh, pero yung dito lang sa ulo at saka dito, dito, wala pong problema yung sa vicks lalo na sa uh, ano natin kung kinakailangan natin. Okay? Yung sigarilyo naman, ang sinabi ng ating mga ulama, yan ay makakasira sa pag ayuno Pero ang may ang tanong doon, sinabi ng ibang mga ulama na bakit ano? Bakit uh, Makakasira ito naman ay ano lang, ano lang siya. Ito, uh, tawag dito, uh, hindi siya pagkain, hindi siya ano. Ang sabi ng ating mga ulama, ang ang sigarilyo ay mayro siyang iba't ibang mga chemicals Mayro iba't ibang mga mga uh, nakahalo 'yan. Okay? So kaya sinabi ng ating mga ulama ng ang sigarilyo ay makakasira sa ano, makakasira sa uh, pag-ayon, yung sigarilyo. Okay. Kung sa gabi mangyari ang pagtalik. Okay. After po ng iftar, ang pinagbabawal po ang pagtalik sa mag-asawa sa umaga mula after ng fajr uh, hanggang sa magrib, yan ay pinagbabawal dito. After ng iftar, ibig sabihin after ng adan ang magrib, pag nagsala ang tao, pinapahintulutan po na magtalik ang mag-asawa hanggang sa fajr. Hanggang sa fajr. Hanggang bago mag-adan ng fajr, yan ay pinapahintulutan po. Ah. Uh. Ang salatud depende po sa kaya natin. Pero dalaw, dalawang raka po yan. Pwede po dalawang raka, pwedeng apat, pwedeng anin, depende po sa kaya natin. Pwede pong dalawa, pagkatapos ay yun na po. Ang salatud duha, nagsimula yan sa pagsikat ng araw. Pagsikat ng araw, i bilangin mo ng 15 minutes o 20 minutes. Pwede na po tayo magsalatang salatud hanggang sa ang araw ay nasa gitna. Yan po, mula sa Paglubog ng araw, tapos lagyan mo ng 15 minutes, 20 minutes, mula doon hanggang sa ang araw ay sa gitna. Yan po ang salatuduha. Napakalaki po ang gatipala ng pagsasala ng salatuduha. At ang salatuduha ay pwede po dalawa, pwede apat, pwede anim. Depende po ito sa kakayahan natin. Pero ang pinaka maliit na ano niya ay dalawang krak. Uh, okay. Baka hindi na tayo matapos na ano. <laughs> Salamat nila. Ano, tanong po, uh, bida po ba ang pagbingkat ng uh, ng, uh, ng Okay. Ang sadakalaw al pag tayo nagbabasa, yan po ay pinapahintulutan pero hindi po pwedeng gawin na kaugalian At hindi po pwedeng sabihin na ito ay obligado Kaya po sinasabi ng ating mga ulama na magiging bida ito kapag ginawa mo siyang obligado Na kada matapos ng isang tao yung aya, sabihin niya na Kapag ginawa niya itong obligado, ito ay magiging papasok sa bida Bakit? Dahil hindi ito ginawa ng propeta Salam salam at ang mga sahaba. Pero ang sadakallahu al-adim, ang salitang sadakallahu al-adim, katotohanan, sadakallahu al-adim, katotohanan ang Allah subhanahu wa ta'ala, ay tama po ang salita na ito. Kaya pinapahintulutan po ito ng ating mga ulama. Wala pong masama dyan. Pero hindi po pwedeng gawing obligado. Hindi po pwedeng gawing obligado. Ustad, Asko ko, paano po yung katulad namin na nandito sa lugar namin na kami lang ang mga muslim po maamoy kami ng nilulutong pagkain ng bahay kung baboy ang luto nila. Okay, ang amoy po hindi po makakasira yung amoy. Yung amoy na ano, uh, hindi sinasadya, okay? <clears throat> yung amoy na ano nanlalaghap ng isang tao, hindi po yan uh, tulad pati uh, yung perfume. Perfu hindi po ma ano, makakasira ang perfume. Wala pong problema sa perfume. Ganoon sa mga pagkain yung amoy, wala pong problema doon. <clears throat> ang mga amoy lang, walang problema. Lalo na yung hindi sinasadya, hindi mo naman siya uh, gusto. Okay, hindi mo naman siya tinatawag na amoy amuhin Ha? Halimbawa, nagluto ang asawa mo, tapos hanggang mag-adan, inaamoy-inaamoy mo, makasira ito sa ano, pero uh, papasos sa hindi ka nais-nais -na, na gawain. Uh, pero, kung ito ay normal na amoy sa kapitbahay, kahit yung niluluto, wala pong ano doon, dahil hindi man pwede maiwasan ang bagay na ito. So, hindi po yan tinatawag na makakasira sa pag-ayon. Okay. Okay, so Alhamdulillah, sa lahat pumuli bumati sa inyo, nangasalamu alaikum, wa alaikum salam, wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawagati pa lang kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala at hiling natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na ambutan natin ang buwan ng Ramadan. Malapit na po at ay makagawa dito ng marami mga pagsamba para kay Allah subhanahu wa ta'ala at tanggapin ito ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa meron pa po mga katanungan, pwede po kayong mag-comment o mag-message na lang para sigurado at mabigyan natin ng linaw ah uh, paano po yung uh, salay ba natin kapag naloloko na kasira? Ang laway po natin ay hindi po ito makakasira. Kasi ito ay normal po sa pamumuhay ng isang tao na meron po tayo tinatawag na laway. So ang laway po natin, normal po ito. Na kapag na, yan ay nabubuo dito sa ating bunga nga at ito ay tinatawag na nilulunok natin, wala pong masama doon hindi po ito makakasira sa ating pag No? Okay, so lahat po ng uh, nakinig ng mga viewers sa araw na ito, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.